Tingnan namin bukas. Tapos mag-ayos lang kami ng gamit. Hi! Dito kami lahat matutulog. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Yak, kadiri naman to! Ang dugyo! Ay! Hi! Parang araw ba si Kato? Wala nag-hi. Sige, hi! Yan, ang gulo ng bahay. Ay, wait lang. Magbabagrade tayo, Krisha. Hi! Bagre. Yun lang. Mag-ayos akong gamit. So, ayun, sobrang gulo namin dito sa may kwarto kasi nag-aayos kami para bukas. And ako, maglilipat ako ng aking files kasi mawawalan ako ng storage. Yan, hahanap sila ng shade pang OOTD. Update ko na lang kayo bukas na umaga kasi gigising kami ng mga 2:30 AM para magluto ng babaunin namin. Paunahan na lang. So, good night! Meron ng nilutong ano. Wala, good night! Good night! Good night, good night. Kay ganyan. Hi! Matutulog na kami. Hanggang bukas. 11 na. Gigising kami ng 2:30. Para mag-luto. Sabay. See you bukas sa may Tura Water Park. Good night! Hindi pa kami natutulog. Nagtatakutan kami. Tingnan mo. Yung kaninang katabi ko, napunta sa kabila, nagsiksikan. Tapos ito, sinarado namin yung pinto ko. Ay, nagtatakutan kami. Kasi doon parang may nagtatakutan ako. Ako. Good morning, guys. So, ano na ngayon? April 8 ba? Basta ganun. Tuesday. So, papunta po kami ng La Union ngayon para mag-water park. Yan. Tapos meron kaming isang malaking van. Dalawa yan eh. Yung isa wala pa. So, papunta na kami and bigyan ko kayo ng magandang vlog pag nandun na ako sa may La Union. First time ko magla-La Union. Good morning! Yan. Nakik kami yung van. Na kami! Yay! We're on the way. Dito na isang bar. Di ba naalala mo? Hola! Ang laki kasi ng van. Sumadsad. Good morning! Dito na kami sa van. Palis na kami. Welcome to our vlogs. Vlogs. Uy! We're on the way. Nandun yung kabilang ban eh. Sa Liga-Picasa. Kasi alam ng mga tao na wala tayo dyan. Ay, dito na kami. Lawak. Dito na kami. Nagkaroon namin ng tatak. Patatak namin, dami namin. 22. Kasi ang pictures nila dyan. Ito yung receiving area kung saan ka pwedeng bayad. Tapos mamaya, iikot ko sa inyo. May bridge doon, no? Iikot ko sa inyo kung ano yung itsura nito, Kultura Splash. Mamontage natin yan. Tapos magpipicture-picture muna kami bago kami mag-swimming. Hi! Dito na yung cottage namin, up and down. May second floor, may baba, tapos may kasama ng video, okay, may electric pa, may mga saksakan. Then, nagbibitbit sila ng gamit doon. Iikot ko kayo kung itsura ng Kultura Splash.
Kultura Water Splash. Ang laki-laki niya, ang dami niyang slide. So, gagawin lang muna namin, siguro mag-aalmusal muna namin kasi di pa kami kumakain. Then, magte-take kami ng photos kasi napaka-instagrammable niya, lalo na to. Yan, mga slide, yan. Ganda, di ba? 250 lang entrance, tapos yung cottage na kinuha namin 5K ata or 2K. Kasi napakadami namin. Balik na muna ako doon. Ganda, shit. Sino nag-slide? May nag-slide yung pinsan namin. Sino nag-slide? Kala ko pa naman. Parang antarik kasi oh. Antarik! Sarap ng kain ah. Yan, magpahinga ka muna na eh. Saan ang tubig mo? Ayun na. Dito po kami ngayon sa may slidean kasi mag-slide daw sila. Hindi ko lang kung pwede ako maligo kasi yung buhok ko kaka-treatment lang kahapon. Nagpakulay pa ako. Sabi bawal daw paliguan. Ay may chlorine, baka masira. So, tamang nood lang and tamang papicture. Wow! Slide Hindi time! ako makakaligo yung buhok ko, naka-treatment. Baka masira. Di ganun mo na lang kapag slide ka. Tamang ligo lang. Rising up like a phoenix is. Been tired of pushed down the grounds. Speaking my heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rest, filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like a phoenix is. Banlaw na ako. Init eh. Pag dalawa nagbanlaw na. Yung mga pinsan namin sinusulit nila yung 280. Gusto yung ipeta mo 5. Hindi pala nagbabanlaw tsaka sila. Wala ako. Isa. Pwede ko wala. Yan. Tamang pula-pula. Pula-pula. Hello. Banlaw na sila. Pagod na. Sila. Tapos na ang aming swimming. Uwian na. Uwi na kami. Bye-bye! Ito sila sa kabilang van. Tapos dito kami. Jacob! Bye-bye. Diyan sila sa kabilang van. Dalawang van dala namin. Diyan sila papa. So, dito kami. So, uwi na kami. Dito kami sa La Union ngayon. Babalik na kami ng Mangaldan. Ayan, Mangaldan. Sa Nasito. Nakagana ng pinito. Ayan. Kaya dito? Tubig. Traffic eh. Sa kabila walang tubig. Kasi basura yun. Ganun naman?
Pagod na. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Ha? Ano ba? Nagbababay ako. See you in my next vlog. Bye-bye. Pagod na kami. May naghihilig. Ito na yung naghihilig. Bye-bye. Yan. See you in my next vlog. Tapos na yung outing namin for today. And susunod na ulit yung vlog sa may 12:13 sa may 100 Islands and Sundowners sa may Bye. Pagod na sila eh.